Guys, gagawin natin tong e-bike ni Mom, no? Nasimulan na natin siya. Hindi ko lang na-videoan kanina, pero ito yun. Ito yun, guys. So, ayan. Nirewire natin siya. Dati siyang 48 volts na busina. 48 siya na busina. Ginawa natin siyang 12 volts na busina, no? So, yun. Kasi wala tayong stock ng 48. Ginawa natin siyang 12 volts. So, ayan. Gumana na siya. Siya, guys. So ayan, tingnan natin. Ito naman yung accelerator niya, hindi siya nagana. Pakita ko sa inyo, guys. Ito, naabante siya ng kusa. So naabante siya ng kusa yan, guys. So ayan, dito palinya yung pababa. Ayan, pag ganyan. So ayan, tatapusin na natin siya, guys. Ayan, ganyan karami yung wirings niya. So, ayan, nagsisimula tayo dito sa sa accelerator. Ayan, nagsisimula tayo dito papunta dun sa baba. So, tara, simulan na natin, guys. Ayan, simulan na natin, guys. Tingnan natin, guys, kung anong nagawa natin dito paraan. Shoutout sa mga sumusuporta, guys. Dahil maiksi ang wire ng tugtungan natin, guys. Let's go. Guys, simulan natin to. Tugtungan natin, guys. So, guys, tutugtong natin. So ito, guys, nakalagay na. Tugtong natin ito. Ito, guys. Natin yan, guys. So dito, guys, ayan, nakita naman natin na pinaputol natin yung wire para matugtungan natin ng maigi, no? So ayan, pinuputol na natin para matugtungan natin, umabot siya dun sa main wire. So ayan, binibilisan na natin yan. Ayan, nakita nyo yung green, black, tsaka red. So ayan ang accelerator, guys. So yung accelerator, ayan, black, green, red. So pag-color coding lang natin yan, guys, idudugtong natin dun sa pinalit natin na accelerator. So ayan nga, no, ayan, kitang-kita naman natin, puputulin natin yan, babalatan natin yan, guys. So ito na, ayan na, simula ngayon, ayan, pinaputol na yung wire na yan, pinaputol na. Ayan, guys. So pagkatapos nyan, guys, ididikit natin yan dito, guys. So yun, gusto tayo, guys, finish contract na. So yun, maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta sa amin, guys. Kung gusto nyo ang video na ito, please like and share.